kakain. Ay, nanghanaw. Siya. Mande. Dahil din. Ito ka magmanga mo. Diyan ko kayo. Kuna ka na lang. Ano? Hindi ko kain. Good morning mga kadragon. What's up? Hello, madlang people. Dito na naman kami sa ano guys. Alam mo na kung saan kami. Maghanap buhay naman tayo. Mga kadragon. Tapos ng trabaho. Ang luto. Maaga kaming nakatapos. Kaya waiting na lang sa mga estudyante. Kasi wala time. Walang marami. Hindi. Wala masyadong niluto. Pero meron pong order sa amin. Spaghetti, pancit, burger, at saka lumpia. Kaya medyo ang buti na lang kahit kunti yung buti na yung namin. Marami mo Hindi magsayaw ka nga. Parang nasiglahan mo. Oo, yun ba. Nami-miss na daw nila yung sayaw mo eh. Sino nakapanood dun sa TikTok ng Piligaya, yung parang bullfrog. Parang kalata. Saan po siya? Yun ang nagustuhan nyo, yung Talikod mo, nasa sayaw. ilalim ng tulay o nasa ibabaw po ng tulay. Yung nag-jogging. Oo, tama naman ang tiyo. O yung nasa pan ko, nasa loob ng kwarto. Pili na po kayo. Argent TV. Ulam! Meron! Pares! Saan kayo lang? Ay, saan kayo pa? Hindi. Lipstick. Maliplipatan mo lang ito kasi yung Ante, pahiraman mo ang lipstick mo. Ante mo po kayo ako. Pakita ka. Yan. Hello po kay Sir Ryan. Marmaldos. Sana daw si Gigi at Ping mag-tiktok ng ganon. Request ni Sir Alvin. Elaine, ano ba? Eh, di ba ba? Baka magkamali ako. Yan, hello kay Sir Ryan. Ibaliye? Ryan Marbaldos. Yan, hello po Sir Ryan. I miss ni Gigi, sabi ni David Malabanan. Hello po Sir David Malabana. What's up, girls? Sabi ni Sir Road Warrior 2084. Road Warrior 84. Ayan, abangan niyo po sa Piligaya sa Sa Taguig. Naging Ay, Taguig na lang. sa Taguig naman. At saka sa Laguna. Pupunta kami ng Sana sa Binis. Malapit na brand. Yung first time kong pumunta doon. Sa Taguig lang. Medyo malapit na rin yung yung kondo nila ate. Kaya lang Sa Taguig. hindi pa siya pwedeng tulugan. Yung kondo. Yan, see you soon po, Ma'am Benita, Kuya. Manong Ben, Kuya Ate Bergie. Yan, kay Kuya Nelson, Kay Kuya ang kanyang Nelson. driver. Hello din po kay Ma'am Loida, kay Sir Robert. Thank you Ate Loida sa mga Kita na po din shoes na ipapadala dito. Yan, thank you so much po. Excited na kaming makita yung aming Maganda sana kung may ito natin. may pang jogging na sa Piligaya. Ang jogging pang rampa. Ano pa?
Yan, hello po kay Mama Ders Vlog. Hello po. Hello po. Good morning po. Yan, kita-kits tayo sa vegan. DFL, sabi ni Mama Dear's Vlog. Mama Ders Vlog. Shout out po sa nasa likod na nakakap. Sino ba? Si Peng. Shoutout daw Peng, sabi ni Sir David Malabanan. Hello po, Sir David. Malaban. Malaban. Awa, nakaturog sa nigayin tayo. Manong Bartak Sak. Isa pa sino po? Sir Willie, Sir John. Gusto rin namin Kumusta po dumaan kayo sana. dyan? Ingat po kayo. Eh, lang. Email din pala sa contact. Sino Sir Willie? Pwede. Hello mga beautiful ladies. Sabi ni Sir ni Ma'am Marilu. Gakayan. Yan, hello po. Ano, Marlo po. Marilu. Tanda pa po ba ninyo ako, sabi ni Sir David Malabanan. Oh, opo. Opo. Siyempre naman. Oo, dati na yung Mga solid ano Sir natin yan. David Malabanan. Malabanan. Oo, Malabanan. Malabanan. Parang friends ko siya. David. Nagayak mo sa pagkakas. Joshua James. Yan, hello din po kay Sir Joshua James Lazaro. Hello po mga. Hello po. Ayan. Pag-dragon. Hello, sir. Ayan, hello Joshua. sa ating 36 viewers. 11:48 na. Mag-aantay na lang konting kami ng pa mga zombie. Joke lang. Sana pagdating ng Ayun pong tawag sa mga mga estudyante kasi saan na kaya si Sir Prem? ay Ay, oo, na ngayon. Ephraim Reyes. Joke! Si Parang Sir, Wilson? wanted ka. Remedyo? Parang may naalala po ako pa. Efren Remedyo. Last year po, Ulit 2025. Efren Remedyo. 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 Anya si Dayo Tata Defel. Pinaasahan. Ante, ano daw ulam natin ante? Wala pa man tayong buto, bago, ano kayo? Sinigang. Tapos, Well, hindi mo din gagat. hindi na Sige. Hindi nagbalang ko lang. Isa lang mo. Iwan ko rin. Yung pang-correct Mga ladies, bakit wala na Johnson sa nag-resign na po? Ay, ano po, resign na. Gawa nga nung nagkasakit siya. Saka, walang nag-asikaso sa kanyang anak. Dito na ang ating regular post. At saka kay Kuya Dan kasi si Kuya Dan. O yan, nabiro ka nun ni Gayuman. Yan, hello Kayen! Hello, hello! Kulang man na nakuha ni Gayuman. Hello, Kayen! Po! Napanan yun, manen. Ano kayo balaw? Harap to ipay matitindahan. Sila si man. Sabi to kwan, beautiful babes. Naku na. Yan. May tapsilog. Sabi ni Sir. Ayun. Tusilog lang. Tagalog Mabali. silog. At silog. Yung kwan kasi. One silog. Bala ko po mga libre dyan sa mga batang estudyante this coming March. Tama na, At ubo? nandito pala. Hindi pa kami papabayad. At nandito pa lang ako sa job site. Pagbaba ko po ng Edmonton, message ko po kayo. Ayan. Yan. Thank you po, Sir David. Mag-comment lang po kayo or kontakin nyo lang po si Father. Ang kapsilog. Yan man si Mama Ders Vlog, si Kuya Arjan po. Araw-araw po ako Mga ladies, ilan ba ang anak? Shumay na lang po. Gano'n? Dalawa lang
Beautiful face. Mas, Oo, kasi naman. ate, oh, mabait man eh. Kaya nga ganyan mo, mabait na yung Teligaya. Bay na kini Sir Gayer. Hi ladies, just let me know kung nasa bigan na kayo baka sakali. Walang schedule lang po para mag-meet ko kayo. Ano pa po, sa February pa po, pero wala pa pong tamang date. Mga 14, February. February 14. Siguro po mga February 14. Pero ma-date ni camera girl ko ni Gigi dyan. Masakto pa sa naman yun. 14. Valentine's Day. Araw ng mga Valentine's Day. heart. Yung walang mga card. Bakit? Ano yung mga Yung kay Ma'am Shirley. Sabi ni Ma'am, ay, hello, Kamit Ma'am nila yung anak Lee. niya. Sabi ni Sir Dennis Caradio, pakain ka naman daw. Pero nakain ka na naman. Ay, Magising nga. Si Eunice po, Ano, ay, alam niyo ba ako hindi kami yan, nagagahan, guys? kapila. Bayaran ko na. Mga ladies, kaninong anak si Eunice, di ba? Sa Sinadaan. panganay po nila, sa panganay na anak ng Anak po ng Tiligay. Tiligay. Bali, apo na po ng Tiligay. Alaga. Ampun niya Hello kay Sir Bruce Bambico. Hello from Hawaii, DFL ladies. Yan. Hello po kay Gusto kay Jan sa Hawaii. Ay, chocolate. Ilan na anak ni April aka Camera Girl? Sabi ni Wala Mama po, Girls. single na single. 29? Forever kita na lang daw po. Forever kita kami. Paki-shout out sa Time family ng Kalasyaw, Pangasinan. Ayan guys, dadaan din pala kami ng Pangasinan. Mga 12 siguro, February 12. Nasa Pangasinan din kami. Then, diretso kami ng Bigan. Mag-ano lang ba? Yung Mag-unwind. dating hindi ko napupuntahan talaga, akala ko sa Monteklaro lang ako. Ngayon nakakapunta. Narating mo na. Di lang na ako. Di malay mo, matuloy tayo sa sa May. Sana matuloy kami sa May guys. Plano namin Ay, andito na ang aming magagandang mga binibig. Sorry, wala si Iman. Oo, tulog mo siya. Mga magkano kaya? Kayo po ang bahala sa David Malabanan. Kung magkano po yung kaya nyo, gusto lang po ninyo ibigay, okay lang naman po sa mga bata. Kahit anong Yan, ito na yung backup namin. Agyaman Dan, Taylocano. Para sa bama ng David. Yung show po. Bili kayo siopaw. Masarap yung kayo siopaw. Magkano po? Isa na lang. Pinsin na lang sa magaganda. Oh, mga ladies, saan sa Pangasinan ang punta nyo? Ayun ang po, hindi ko alam. Sa, Kami alam kung sa hindi ko po natanong kung saan po sa Pangasinan. Sabi ni Ma'am Marilo. Kasi po ay, Gaka, sasama lang po kami ni Tita Benita, yung aming pong na malapit sa puso namin po. Sila supaw. Subscriber. Ay? Ayan, na naging na rin namin, parang kamag-anak na yung turing sa amin. So, papasyal nyo lang kami dun sa lugar nila. Hindi ko lang po natanong kasi kung saan pala yun. Sa sila? Kalasyaw ba? Ano po sila? Nakalimutan nyo na tayo kung saan. Sabi ni Ma'am Mama Girls Vlog. Kaya kayo dito, alam nyo. Hindi, 60 yung bigay ni Sir Bob. Nagbigay ulit si Sir si Ma'am Jing ng 30. Hello, hello mga dear followers. Ano kayo ngayon watching from Pasig City? Naman lang po. Sinige? Chicken pastil? Ano pa ngayon? Ansi? Pars. Ayun, Paris beef Paris. Yun lang po. Yung kutsara daw ng yelo. Hindi na alam, nasabi. So yan mga ka-dragon. Dito na yung mga estudyante. Galing. Patay ka nagkita. Oh, ito oh. Ay, sabi niya, diretso kayo dito, Aluminous City, DFN. Sabi niya, Sa Alumina. Mama There's Vlog. Diba nagpunta tayo doon? Nagpunta tayo. Galing na rin po kami dyan sa Mabini. Sa alam mo ano yan, Red Island. Ano ba ang
pinakamalalim na salita ng Ilocano, sabi ni Ma'am, Kaway Y Channel. Kaway Y Channel. Ano bang pinakamalalim? Yung Pwede makali. pwede makali. Ayun yung malalim. Para makataran. Ano yung makataran? Mga taran. Oo, Pangasinan yun. Shoutout sa Dragon ng watching from Toronto, Canada. Ayan. Hello po, Ma'am Mary Ann. Gusto kayo dyan sa Canada. Hello, Auntie Ligayan. Hello po. Ano sa inyo? May silaw? Lupon. Sabi ni Kawaliway. Ang pinakamalalim doon sa Ilocano ay Lupon. So, tama mo nila. Ano pa ba? Malalig sila. Malalim. Salita ng Ilocano. Wala na akong load. Nagpidaga. Crush ako ni Nito. Dami ko. Yan! Wait lang, wait lang. Ako dyan ako na rin tayo. 49,000 viewers. Ito lang, ito talaga yung ano namin mga ka-drama. Buhay namin, everyday. Everyday, alas 6 na nito sa tindahan. Uwi ng gabi, tignan mo, alis tignan mo. ng gabi, alis ng madilim pala. Kaya hindi na nagkikita ano sa mga bahay, sa mga uwi. Minsan hindi na ako kumakain ng gabi. Magkakanood lang kami. Marin, ay sabihin ko, sana makapunta ko sana makapunta kami dyan sa inyo pag bakasyon na. Okay, welcome po kayo dito ng Marilu. Mag-message lang po kayo. Anytime po. Hello po, shout out from Olongapo City. Sabi ni Ma'am Nida. Hello po, Ma'am. Hello po sa Nida. mga taga-Olongapo City. Parang gusto ko din dyan sa Sambales. Sa iba nakapunta kami. Maganda doon rin iba Sambales, maganda. Oh. Marami rin siyang marami rin mga tourist spot dyan. Pwede naman tayong dumaan. Okay na? Okay na po. Kaso ang pan natin. Kunin na natin sa mga talay. Panggulo sila dyan, patay mo yung Ito, isang Hello sa ating 57,000 viewers. yan. Hello po, dagdag pa. Joke lang. 57 ang bulat ko rin. Dinagdagan ko lang. Dinagdagan lang ng 1,000. 57 pesos lang yan. Galad naman yung Yan. sobrang laki. Diyan sila mama. Auntie? Yan. Thank you so much mga kadragon sa mga lagi nag-join sa Miss Pino, tigilan mo. Alas 12 na ka? Alas 12 na. Gublig-gublig nga ako dyan, ipake mo baga. Hindi ka naman, Ano na to? Apay, awan, gulong, tik, panalayapen. Kita din, lagi mas jay ilaw, dagas, kamot, kinaguma, marugay. Ano po yung kwan? Sa Tagalog, ano po yung panlalayapan? Hindi ko lang kwan. Ano yung kaya panlalayapan? Hindi rin daw alam nila. Hello, good morning po. Good morning po. Nag-enjoy po ako. Taog na yung ano ni Tagadis po mga gulay. Thank you po. Violeta Manlapas. Thank you so much po. Ay, Hindi po kayo nagsasawa. Yan, hello kay Molly Forson. Hello. ate, pwede mag-ina? Okay. Hello sa ating 61,000 viewers. Ayan na sila. Yan, ayan na po ang ating mga Rihanna! mga estudyante. Wala ka pa. Magkagulo na naman kami guys. Pero
nakakatuwa ng mga bata dito. Kahit magulo sila, okay lang. Mataas kasi dito eh. Ayun pala ko rin na yung ano, pagbiruan at kaganapan. Ano ante? Ganito. Yan, ko na po na yung magpilo. Kala ko kilo. First TikTok, 1K sabi ni Gayon. Oo, first TikTok. Ate, Masaya na. Ate, isang araw. Ante, basta ka na. Mauli ka na. Sorry guys, magalaw. Basta, ante. Ayan, okay na yan? Yan, peng yan. Ano ngayon? Wala ko nagabagting. Ay, nagabagting na ba? Tama niyo ko. Hindi, ginaano na yung magpeng. Wala, pen yung ano, pera. Focus spray. Ilagay yan. Focus in cream. Ilagay ng tulong. Focus in cream. Meron na itong pearl. Ay, ano? Kuya, super. Ano yun? Ay, bali. Ay, salita. Ano yan? May tumigay na malaki dito tayo. Tumigay na malaki. Ayun lang. Pag 12 lang, ay 12 pesos. Tsaka 10. Tugalan ka nito. Ilang kanin? Ah, okay na, pwede. Puro mo. Tingnan mo dito. Puro mo ay. Umili ka coke na yun? Like, Bilisan mo yung peng, ha? Yung bading na hindi ko malaman. Chicken pastel, ayan. Chicken natin tapos magkano yung chicken? Mango cheesecake. Magkano yun? ano yung ito just 25 25 lang po. 25. 25. Tempo, kung siya 25. Ang hindi 10. 39. Kawai. Ano yung gano'n? Ano yung sa'yo net? Mango cheesecake. Mango cheesecake din akin ang tayo. Dalawa. At saka isang cookies and cake. 25 po yun. 29. Tapos sa chicken po. Ilan? Basta chicken letter Ang mo bait lang. Pag po yung cake, Magkano yan? pero 13 lang. Ano dito? Chicken 25 lang? lang yun. 29, di ba tayo 39? 29. 25 lang daw tayo. Balong ha? Balong balong. Magkano yung malaki na yan dyan? Ano malaki? Ay, kita ng dinosaur yan. Ha? Kita ko ng dinosaur. Isang kilong manok po ay. Ano yung boy may kanin yun? Kanin na. Ah, hindi man ka lahat. Tawag ko kasi meron tayo. Ate, gusto na yung letter 29? Ito yung akin dahil mga tumis ko. Give do ka lang. Pinautang na kita. Manggo, wala kang tiwala ko sa akin eh. Manggo, tiwala ka na. Tapos Mango. gigil. Talaga. Yan. Ano kayo mag-ano-ano ha? Atin na kayo ay. 59 pa. 59. 59.
Bagal mo, Ros. Busog na siya. Busog na siya. Oy, gano'n ka dyan? Sabi niya yun. Pa, tara pa. Dalawa po yan. Dalawa. Wala kaming ice cream. Sabaw daw. Ang tililig pa sa'yo. Hindi pa sa'yo. Ay, taro daw 39. Chicken lang? Hindi yan. Chicken pastel. Yan. May 10, may 12 Philippines. Ano pa yun? Sa'yo milk na? Kuya, yung 35? Oo eh. Sige, nakita mo sa video. Babili po. Tubig nga po. Tingal. Ay, kalakot daw. Ay, guys. Wala siyang chili lang. Tubig nga po. Te, tubig te. May pastel po. Pastel nga po. Tubig. Pastel po. Ilan? Isa. Pastel po. Ikaw nga rin ka. Tag 39 na lang pala. Tubig po. Ano siya? Ayaw mo yung Bayan niya. Oh, regular lang. Ilan? Panite. Panite. Ay, pati na plato. Wala ba? Pati ka ba? Ay, gabi niya yata. Wala ko makapagulay. Ay, ano? Ay, dito may pan... Ay, sa pastel na po. Ha?
Para may ano. Bet ba yun na isa? Yung bet na isa. Bet lang, gagawa lang mo. Ay, pastel! Naanak ka tagal. Pastel! Ay, isang kanan. Dahil, kanan nga! Ito po. Isang kanin, take out. Malaki yung kanin. Tapos sabaw daw. Ha? Sa plato na lang po. Sa prato lang daw lagay yung kanin. Ano nga to? Mismo? Ito po. Ay, this one. Kapsilog, Stan! Ilan po ba? Kapsilog! Kaso yung hotdog, Magkano po yung ano, walang rice? ay, pinatiyo. Pastil nga po. Pastel daw. Pastil ah. Sorry! Kaya yung gante. Daw. Ano? Ay, sino nagpaluto ng pork kaya? Ito ba? Oh, sige. Ha? Ay, ne. Libre nga, ne. Libre nga. Ate, pat na pastel. 25 lang ante. Ento. Kaya itong kalate? Pastel? Pastel? Plastic kami natin sa isang Say go nga, te. Ay, pastel ni Mami. Ay, gusto ko. Gusto ko yung ano namin. Anak ko yun. Ito lang. Pastel lang. Jay, pastel ba? Wait lang. Ay! Isang order po? Ay, yung isa. Ano daw yan ang kanin? Ah, may pastel pa dito. Rice, 25. Ate, ano nga po? Dalawang may with rice bago isang pastil po. I-fried pa natin yung pancake. Isang may pastel pa dyan. Kaya pa nga ako isang pastel. Ito pa oh. 50 lang po. Ilan?
ayos ng 50. Anong tingin mo dyan, Nay? Take out pa yung silog, yung hot silog. Take out? Oo daw, take out. Lahat tayo, pastil po. Pagpag ako isang pastel. Uy, pagulong kayo, sir. Samahan ng isang chicken. Para siyang yung squirrel. Ate, samahan po ng isang chicken yung isang squirrel. Dalawang ay, magkano ba yun? 35? Dalawa nga po. Dahil kaya na ulit pinag-picture niya ka na. Dito. Magkano po? Ano ba yung hotdog kay ate? Ano po yung video? Hindi pa dito ang kwan. Yung isa yung nagpan mo na lang daw. Nagpeng na, dala niya na. Hindi, dito sa loob. Ay, ikaw pastel para sa kanila. May pastel sa inyo? Isang kaso. Isang po. Dito po. Dito po. Hindi pa. Okay yan na. Kanilang pagbaro. Antay, pahinga akong kanin. Dalawa. Huwag mo lang dyan ang pastel. Kunya, siomay with rice. Ano yan? Ben? Kahit 93. Plastic lang. Ilan yan? Sabi lang yung kung talaga hindi yung ano ba talaga? Ito na yung siomay ba? Di ba siomay with Ben? Dalawang siomay with rice. Antay, may dalawang pizza. Antay, pahinga pala kayo isang pastel. Wala pa yung pakyan! Ano ba? May Isang pastel. Ay, kanina to? Akin yan. Save ko ah. Ito na yung pan mo ah. Ayun no? May low mid eh. Ano din?
nila ah. Kumintay ka mag-arana. Ano itong paan? Isama ko na Ano ba? Sirahin mo lang eh. Punta yung large. Ay, tama. Kanina to? Bigyan sa Tiligaya. Wait, na ba ito isa? Dahil ito lang yung magkakasama, tatlo lang. Opo. Tapos yung isang kamay Royce, papalagyan natin. Okay, show me the rice, one chicken. Ay, hindi ko alam. Yung pastel pa po. Andito po. Mag-video. Bali. Nagbili yung mga team siomay. Wala. Okay. Ay, iniwan nyo. Bala Ubus na. Tapos na. $100. Parang ka-blur. Parang blur. Say hi, guys. Ha? Walang? Presito wala na. Tapos na. Tapos pa. Ate, may chicken na Ano yan, everyday? Ala, dun sa babae yan kanina. Balikan mo na siguro. Doon nila binili yung sa kabila. Yung unang bumili sa atin. Na dalawang bumili. Tabi mo, ante. Ibalik, tabi mo lang ante. Yan sa kanila meron na. Ante, chicken. Wala na chicken. May chicken ka pa? Yan. Pasensya ng mga kadragon. Dito ka magharap eh. Ayun ba tayo? Ba't wala yung ano? po din ang tayo. Try lang. Ayun ba kami? Hindi. Yung ano? Hindi, lumang ano yan. Nakaraan pa yan. Ito yung bago. Kita na to. Live sa YouTube. Oh. Mga regular customer. Naghahanap ng sito ulit. Ay, dito lang. Tulog yan ang sponsor. Ay, mga bata guys, so naghantay ng ano, mga kadragon. Mga school day customer namin. Nasa mga estreno na hapon mga elementary. Naghanap na. Walang ano. Kaya po. Kaya po, wala. Wala din ako ante. O sige, magbili ka. Magbili ka ngayon. Ding. Sino ako, Ding? Paula kayo, first come first. Oo, kayo naman unahin natin ha. Kaya pa tayo. Sige nung nakaraan. Hindi na kakain. Tapos sunod pa na meron ulit yan. Sigurado. Nagahan ko na ito. Nasa isang punta na ako dito. Wala man yung ano. Saan yung mga chat? Doon sa kabila may silo. Live chat. Ah, naka-busy mo. Oh, sige, yung first talk, TikTok 1. Ay, kanina pa to. Itong 1K pagandahan. Oh, sino mag-TikTok? Kaya nag-comment na ako sa Tara, eh. Tapos wala kayo ibigay.
Nakatulog na yung sponsor. Nakatulog na yung mag-sponsor. Sunigin sa'yo ng tayo. Sa'yo niya. Yung reply ng ba, Natin, si Sir Leon. Hindi, okay na ba yan? Andyan ko na siya. Hindi, kanina pa yun. Sir, go to. Kapay. Ilan na wala ko ng TikTok? 87. Wala naman nag-komento. Ay, wala. Nakatulog na. Ito, oh. Pinaubayan naman namin sa inyo sa amin yun. Susi ko boy, gagi. Ay, wala na. Natulog. Wait, sama. Kukunin pa. Hindi, wala na lang kumiti. Yan, hello. Shout out watching from Taiwan kay Sir Robert. Robert. Bakari. From Taiwan. Sa inyo, meron na? Ay, Ano daw? anong gusto yung tugtog? Budot? Kanang problema. Naisip man tayo. Wala kang pangukay. Sabi niya, malapit na magsabado, isang araw na lang kumahanap mag... Boy, maganda na ka niya, boy. Man, maganda na ka niya. Kung magsakit yung ano mo dyan, malagnatin ka. Mag-goodbye. Ay, nakantok doon sa TikTok ng isa. Ha? Nantok sa TikTok ng isa. Bye! Thank you! See you next next week wala kami sa Lunes, Martes, ha? Lunes, Martes, bukas sa isang linggo wala kami. Sige, salamin ako. Saan ka na? Ha? Sige, mag-form na. Wala yung isang, Bye na. wala isang grupo ni Lulong. Si Luloy ba yun, ha? Kaya nga, nagkuha lang ako. Kala ko, hindi, naku-live ko.